Dale, dale. Dale. Dito na ako sa San Carlos. Yan, sasakay na kami ng light ferry papuntang Cebu. Naghihintay muna kami. Yan o. Hintay lang muna kami. See you guys. Yan, sakay na tayo ng light ferry. Puntang Cebu. Init ito. Bye San Carlos. Ganda paggabi dito. Ginaw. Charging station.